Tunay na napakabilis ng paglipas ng panahon, friend. Parang kahapon lang nung una nating nilabas ang unang episode ng podcast series natin. Totoo ka dyan, friend. Hindi ko nga namalaya na iilang araw na rin pala ang lumipas mula nung nakausap natin si Dr. Evelyn Rojas ukol sa modes of transmission ng HIV. Ano pa yung ating paksa para sa huling episode? Kung ang una nating paksa ay ukol sa mga haka-haka at ang pangalawa naman ay ang modes of transmission, ang tatalakayin natin ngayon ay kung paano natin malalaman kung tayo o di kaya'y ang mga mahal natin sa buhay ay may HIV at ito ay sa pamamagitan ng testing. Tama! Napakahalaga na lahat tayo ay magkaroon ng kaalaman ukol dito, lalo na sa pinakamahalaga at pinakapayak na detalye ukol dito. At dahil dyan, para sa episode na ito, not only one, but two speakers na tiyak kapupulutan natin ng bagong insights on HIV testing ang aming inimbitahan. Mula pa noong 2011, ang Love Yourself ay nagbibigay tuon sa pagbibigay halaga sa sarili tungo sa isang maunlad na pamayanan. Ito ay naglalayon na magbigay kaalaman sa pamamagitan ng mga iba't-ibang interaksyon, counseling, at mga aktibidad na siyang nagbibigay liwanag sa advokasya nito sa mga kabataan at males who have sex with males o MSMs. Ang isa sa ating mga panauhin sa araw na ito ay isa sa mga counselor sa organisasyong ito mula pa noong 2019. Siya ay nagbibigay ng mga basic information ukol sa HIV at gumagabay sa mga kliyente niya upang kanilang mapangasiwaan ang kanilang kalagayan sa HIV. Higit pa rito, isa rin siyang treatment motivator at life coach, tagapaghatid ng mga impormasyon, at sumusuporta sa mga kliyente na nag-uumpisa pa lamang sa kanilang HIV treatment. Dahil sa kanyang walang humpay na serbisyo sa kanyang advokasya, siya ay ginawaran bilang Top Counselor of the Month noong December 2019. Siya ay walang iba kundi si Sir Ronald Bugarin ng Love Yourself Incorporated. Isa pa sa ating mga speakers for today ay isang assistant professor sa University of the Philippines, Manila. Siya ay nagtapos ng Bachelor of Science in Nursing sa Trinity University of Asia bilang cum laude. Siya ay nakapagtapos ng Master of Arts in Nursing, major in Adult Health sa University of the Philippines, Manila, at kasalukuyan namang kumukuha ng Doctor of Philosophy in Nursing sa parehong universidad. Siya ay nakapagkamit na ng iba't ibang mga parangal sa mga prestiyosong pagtitipon. Higit pa rito, siya rin ay nakapaglimbag na ng mga research studies and publications at isa rito ay naaayon sa topic ng ating podcast na may titulo na Factors Affecting Adherence to Antiretroviral Therapy and Treatment Hub Visit of Persons Living with HIV. Ang kanyang mga karanasan, parangal, at mga study ay patunay na siya ay makakatulong sa atin upang mapalawak pa ang ating mga kaalaman ukol sa HIV. Siya ay walang iba kundi si Sir Ryan Q. De Torres. Magandang araw po, Sir Ryan at Sir Ronald. Maraming salamat po dahil pinaunlakan niyo ang aming imbitasyon upang maging tagapagsalita para sa huling episode ng Usaphang HIV, a podcast series. Naghanda po ang aming team ng mga katanungang may kaugnayan sa HIV testing. Una po kaming magtatanong kay Sir Ronald at ang mga katanungan ay nanghihingi ng general insights ukol sa HIV testing. Ngunit syempre, pwedeng-pwede niyo pong i-expound. Maaari rin pong magdagdag si Sir Ryan ng kanyang insights sa mga katanungang nakaukol kay Sir Ronald kung mayroon din siyang nais idagdag o i-emphasize. Ganoon din po ang mangyayari kung ang mga katanungan naman ay nakadirekta na kay Sir Ryan. Hindi na po namin papatagalin pa at didiretso na po tayo sa unang katanungan para kay Sir Ronald. Ito po yung unang tanong. May kailangan po ba akong ihanda bukod sa aking sarili bago pumunta sa ospital upang magpa-test? Okay, so for yung unang tanong about testing, basically wala naman pong kailangang dalhin or kailangang ihanda once you go get yourself tested. May additional may requirement lang ngayon kung magpapatest po tayo sa Love Yourself, nire-require lang po namin na dapat ay may appointment kasi
ito po yung paraan ng aming mga centers na malimitahan ang dami ng tao sa loob ng aming mga testing centers kasi syempre meron pa rin po tayong ongoing pandemic sa COVID and para na rin po sa protection ng lahat. So appointment lang po ang kailangan bago po tayo magpunta sa center. Hindi na po kailangan magdala ng kahit na anong ID or ano, basta pumunta lang po tayo at kung may kasama tayo, definitely pwede naman nating isama kung magpapatesting po yung ating kasama. Yun lang po. Pero meron din po kasi actually for sa center namin sa Shaw Boulevard in Anglo, nire-require din po na meron po silang yung Mandaluyong QR tracker para po ma-record po sila. But other than that and yung booked appointment, wala pong kailangan dalhin. Sarili po lang talaga ang kailangan dalhin sa center. Ayan. Naku, maraming salamat po, sir. Yes. Ang susunod naming tanong ay nakadirekta pa rin sa inyo. Okay. Dapat lang po bang magpa-test kung may naging karanasan na ako sa pakikipagtalik? O pwede pa rin itong gawin kahit wala pa? Let's make it more expand lang natin ng konti kasi ang natin kasi ang concept about testing lalo na for HIV is only nakatutok or nakatuon sa mga meron pong karanasan sa yung mga meron pong unprotected sex. Remember, hindi lang po yan ang mode of transmission ng HIV. Meron pa rin po yung tinatawag na gumagamit po ng pinagbabawal ng gamot at share po ng needles. So, we have to cover that as well. So, ano po yung tamang time para po magpa-test? Definitely, kung hindi pa po tayo nagpapa-test at nagkaroon po tayo ng either unprotected sex or yung nag-share po tayo ng needles na sa taong hindi natin alam ang HIV status, then mas mainam po magpa-test po agad. Ang ano lang dito is para po malaman na natin immediately at the onset kung meron po ba talaga tayong HIV or wala. Pero ang recommended po talaga namin na time frame para po magpa-test is actually 3 months po or 3 buwan mula nung nagkaroon po tayo ng possible exposure, whether it be through needle sharing or unprotected sex. Ito po ay para po maging conclusive yung result po at tama po talaga yung result. Kasi malimit na nangyayari po sa amin, nagpapatest po ang kliyente after a month pa lang ng possible exposure na hindi po talaga meron pong talagang magne-negative naman po talaga siya. Ang danger there is baka po kasi at the time frame po na nagpa-test po siya, may posibilidad po talaga na hindi pa po nadedetect yung HIV antibodies sa loob ng katawan. Kasi we're testing here yung antibodies and that usually takes about 3 months bago po namin ma-detect siya sa ating testing centers. So, it would be advised kung hindi pa po tayo nagpapatest ever since na nagkaroon tayo ng sexual activity or nagsishare the drug use, then definitely you need to get yourself tested. And if it is still within the window period, balik po tayo muli para po magpa-retest and to ensure po na tama po at conclusive yung result ng inyong HIV testing. Maraming salamat po, sir. Paano naman po kung ako ay minor? Pwede po ba ako magpa-test? Kung oo, kailangan po ba ng parents' consent bago ako isalang sa pagsusuri? Okay, so very good question kasi definitely majority of the audience malamang nitong podcast na to are all within the minor levels. Incidentally po kasi the law on yung HIV, which is yung Republic Act 11166 or the Philippine HIV Acts Policy Act, binaba na po kasi yung testing age para po na wala pong parental consent, and that is yung 15 years old and above can get themselves tested na po even if kahit na wala na pong parental or guardian consent. The reason for this na kaya po binaba is because eto pong age level na to are the most yung pinaka-affected when it comes to HIV. When we look at the numbers of those getting reactive or positive sa HIV, karamihan halos na nagiging reactive are coming from this age group. So the government has
yung nagkaroon ng initiative na ibaba po ito para makover po tong age bracket. Now, if you are below 15, yan na po ang kailangan na po ng parental or guardian consent. Take note lang din na if for example, hindi po makuha yung consent because of for some reason, ayaw pong i-disclose nung nagpapatest ang kanyang HIV status kasi baka pumapagalitan ng magulang or itakwil, posible naman po magpatest kahit wala po yung parental or guardian consent. Basta po meron pong social worker na nag-handle po niya kanyang case. So, the social worker will be the one to handle yung counseling at yung pag-handle ng kanyang testing in lieu of yung parental consent, even lalong-lalo na kung ang concern is yun nga, baka maitakwil or hindi po tanggapin. So definitely, pwede naman pa rin po kahit wala pong consent for as long as meron po social worker sa center to handle the case. Ganun pala yun. Yes. Po, kumusta naman po ang sitwasyon ng HIV sa Pilipinas? Tulad po ng sabi niyo kanina, may mga klinika o institusyon po bang naglalaan ng libreng testing? Okay, so for yung HIV testing, relatively lahat naman po halos ng mga centers, lalo-lalo na po mga social hygiene clinics, mga government-run institutions, at even po yung mga non-government organizations na nag-offer ng HIV testing, relatively free naman po lahat. Ang ano lang dyan is yung mga like sa private sector, especially sa mga private hospitals or yung mga diagnostic centers, yan po ang may bayad na. As far as yung sa situation ng HIV sa Philippines, unfortunately, yung dahil po sa ongoing pandemic natin at nagkaroon ng major lockdowns, especially last year na halos lahat po, wala po tayong public transport, medyo bumaba po ang number ng mga nagpapatest and at the same time po yung nagpapatreat. Hindi po yan dahil wala na po na nagkakaroon ng diagnosis. Ang mahirap na parte dyan is marami po ang hindi na po nakaka-access ng HIV testing and treatment services because of the lockdown. So, we're expecting na majority ng mga on treatment and yung mga hindi nagpapatest would rapidly go down kasi yun nga po, hindi nila ma-access yung testing. But some of the centers have already nag-implement na po ng mga initiatives para po ma-reach po itong mga nahihirapan pumunta sa centers. Like for Love Yourself, we've already started rolling out nung last year yung aming self-care testing kits na kung saan pwede pong magpa-test yung ating mga clients at the comforts of their home na hindi na po kailangan pumunta sa center. We also had yung Project Diamond na kung saan pwede pong puntahan yung kliyente sa current location niya na kung saan yung counselor po would perform the testing kung saan po yung client. So hindi na po kailangan pumunta sa center. But definitely we are really feeling yung bigat nung pandemic because of yun nga karamihan halos ng yung mga gustong mag-access ng services cannot go to the center. So we really have to innovate lalo-lalo na sa mga centers para po ma-reach po sila. May mga ibang centers naman ang ginagawa nag-house to house na para po matulungan lalo-lalo na yung mga clients who needs the services ng centers. A follow-up question lang po, sir. Kasi na-mention niyo po kanina yung may Project Diamond po na na pumupunta po sa mga kliyente ninyo upang magpa-test. Free po ba ito? Yes, that is also free. Wala po kayong kailangang bayaran. Ang ano lang po dyan is, ang nire-require, we ask for donation pero hindi naman po mandatory. It's optional naman po if you want to give a donation or not. Pero definitely free po siya. Yung self-care testing kits, unfortunately, hindi po siya. Currently po, free po siya for those qualified. Ang babayaran na lang po nyo is yung delivery fee. Pero definitely, we want kailangan ang goal po namin for self-care sana is malibre po talaga siya. But ayun lang po, as of now, the promo will be just for a select few, tapos yun nga, kailangan may babayaran lang po yung delivery fee. Kasi ang scope naman ni self-care is nationwide na po, buong bansa. So hindi lang po dito sa Metro Manila, we're also covering po Mindanao and Visayas. So kung kailangan po ng testing across the country, pwede po through self-care testing. Kasi yun, ang
ang target po kasi na market ng self-care are those na nag-a-avail nung online na self-testing kits sa mga Lazada or Shopee na unfortunately hindi po yan approved ng DOH. So we want to make sure that they are given yung approved po ng DOH and FDA na self-testing kit na accurate po. That's good to hear naman po, sir. Mm-mm. So yung next question po, ano po ang short-term at long-term benefits ng pagpapasuri upang malaman kung may HIV ang isang tao? So, for the short term, definitely, yung benefit niyan is you know your HIV status. Kung tayo po ay negative, at least you have yung luxury na, yung thought na yung safe ka po talaga from HIV. Now, if you are HIV reactive or meron po tayong HIV, magagawa na po natin ng paraan para po hindi na po makapinsala pa yung virus sa loob ng ating katawan. The long term naman po nito is of course kapag tayo po alam po natin ang ating HIV status, hindi na po tayo matatakot na magkaroon ng sexual encounter, lalo na kung may sexual encounters po tayo, hindi na po tayo matatakot na yung magkaroon ng sexual encounters kasi definitely you have that comfort na HIV negative ako. Now naman for those on reactive and definitely on treatment na at na manage na po yung virus sa loob ng katawan, then definitely wala na po siyang takot na maipasa sa iba. I think Ryan will be the best person to talk about that later na para hindi yung beauty of getting themselves treated para po hindi na po makahawa pa ng iba ng kanilang HIV virus. Ayan. So, kaugnay naman po ng last question, kung ang HIV testing ay available, madaling kunin at libre, bakit meron pa rin mga nagdadalawang isip magpa-test? May stigma pa rin po ba laban sa HIV? Okay, good question. So, I'll take it from yung pag-roll out namin ng self-care testing. We found out nung nag-roll out po kami nito that majority of those na nag-access nung self-care testing kit, majority ay takot na magpunta sa centers. And the more clear reason bakit takot sila is yung tinatawag nating ang stigma. Ano po ba yung mga stigma na nararanasan nila? Number one is of course yung connotation na kapag tayo po ay nagpapa-HIV testing, it's always associated na fact na tayo po ay may sexual activity. So, dyan na po papasok yung samot-saring wrong connotation na kaya ka nagpapatest dahil malandi ka, nagpapatest ka kasi maharot ka, pakawala ka kung kani-kanino ka nakikipag-sex. So, yun po yung number one stigma about getting yourself tested na parang it's always associated with sex when unfortunately, hindi lang po lang yan yung way or paraan para po tayo mahawa. Another associated stigma about testing is yung inherent na natatakot talaga sa needles, natatakot sa dugo, natatakot magpunta sa center kasi po baka rin po pag-usapan, lalong-lalo na kung may kakilala na nagpa-test kasabay niya. Yan yung mga chinichismis sila. Kaya nga, if you go to the centers na Love Yourself, lalong-lalo na ang welcome where I think Ryan is laging nandoon yan sa welcome. Hindi nyo po mapapagkamalang center, HIV testing center, yung mga centers namin. It would look as if para siyang nasa Starbucks, para kang nasa spa, may isa nga para kang nagpunta sa isang beauty parlor, 'di ba? Hindi siya mukhang center kasi we want to take away the fear of people na ang centers po ay would be hospital-like, na we want to take away that fear na associated with HIV, na we want them to feel safe sa centers namin. Kaya nga sa welcome, yung aming banner na center, may pakape pa, libre kape. So parang Starbucks type is yung look. Kaya I would really encourage everyone to go get kung kaya po magpunta sa center to check out Love Yourself centers para makita nyo yung experience na
safe po talaga magpa-test, and you will be always safe doon sa aming mga centers na hindi po siya mukhang grim na parang ospital. Hindi nga po ngayon, hindi pwedeng hindi naka-PPE yung mga center personnel namin. But definitely when normal things, common get up ang aming mga medical profession. Para lang din, they would feel safe going to the centers. Naku, maraming salamat po, sir. Yun na po yung aming huling katanungan para sa inyo. Ang susunod po naming 5 tanong ay nakadirekta naman po kay Sir Ryan. So, sir, unang tanong po namin, maaari po bang makaapekto ang mga contraceptive gaya ng pills at intrauterine devices o IUD sa resulta ng HIV test? Okay, very good question, Lon. When it comes to HIV testing or screening kasi, what we're detecting is the HIV antibodies. And the contraceptives such as the pills and the IUDs do not really affect the HIV antibody. So the test will not be affected. Ganun pala yun. Buti naman. So, ang susunod po naming tanong, gaano po kadalas mangyari ang false negative at false positive sa testing? Actually, Christina, we don't actually have the data to say that there's always a false positive or false negative because we have different factors that we need to consider. And of course, depende rin kasi sa timing ng pagpapatest ng tao, hindi na siya nasasama sa ating HIV/AIDS registry the Philippines. But of course, ang tinitingnan kasi natin doon ay yung timing of the testing at saka syempre yung accuracy of the testing kits. And kaya nga sabi ni Sorona, dapat sa testing centers tayo pumunta or DOH accredited na laboratories kasi they are certified. Hindi tayo bibili sa Lazada or kaya sa mga online shopping centers na maaaring hindi ka makakuha ng magandang resulta. And it will further add to your anxiety and fear. Diba? Yun pala, nag-test ka, sira yung testing kit na nabili mo online, so it can result to false positive. And agad-agad, pwede ka mag-panic or ma-depress. Yun. And what's really good is when you go to the center, we have counselors that will guide you regarding what could happen to the result if it could lead to false positive or false negative. Maraming salamat po, sir. Matapos naman pong maging positive sa HIV test, ngunit asymptomatic po, paano po ba dapat simulan ng isang tao ang kanyang HIV treatment? Okay, so ngayon, ina-advocate kasi talaga natin sa mga centers natin na early testing, early treatment. So when you have been diagnosed with HIV, as soon as possible, ma-start na yung treatment para malink ka na doon and then ma-attain natin yung undetectable status. Yan, kinakampaign yan ng UNAIDS the undetectable, it was and transmissible. Ibig sabihin, pag bumaba na yung inyong viral load because of religiously taking your medications or antiretroviral drugs, that's you can achieve now undetectable status, leading to having no risk of transmitting the virus to another person through sexual contact. Kaya sinasabing untransmittable, you equals to you. Yan, this campaign actually brings a lot of hope to a lot of persons living with HIV, that it removes the stigma na pag ikaw ay HIV or ikaw ay persons with HIV, you'll die tomorrow within the next 5 months. But that's not the case anymore. We have a lot of advancements and it shed lights and hope to persons with HIV. Ayan. Ako, ang dami ko talagang natututunan. And sunod po, gano'n po katagal malaman o maging detectable yung viral load ng HIV? Tapos kung pagkatapos ng petsa, kung kailan nahawaan, yun na nga po, gano'n po katagal bago masabi na talagang yun, tama na naging positive siya o tama na naging negative siya? Okay,
when you have the exposure at naging successful yung infection, syempre, unang tataas kasi dyan yung viral load. But in the Philippines, what we do is really the first thing that we do to know if you are at risk or you have HIV is we do screening. Tapos, yung screening kasi na yun, we need to have sinasabi natin na meron tayong window period. That's the time that you get the accurate result from the time you had the exposure. So, actually, depende na yung window period sa testing kit or sa ginagamit na pang test. Pero, for layperson, para hindi magkaroon ng confusion, we teach them na at least 3 months yung window period. Kasi doon talaga tumataas na yung lahat ng parameters, yung viral load count, tumataas yung HIV antibodies, tapos yung mga tinidetect ng ating Western blot, yan. So within the 3 months, yan yung time that you get the most accurate result. Okay, maraming salamat po, sir. Next question po, sinasabing dapat kumuha ng HIV test ang isang buntis sa loob ng unang 3 buwan o first trimester ng pagbubuntis. Kung ang buntis ay nagpositibo sa second trimester o higit pa, maaari pa bang sumailalim sa treatment ang sanggol sa kanyang sinapupunan upang maiwasan ang contraction ng HIV? Okay, Lon. Actually, Lon, you're very right when it comes to HIV testing for pregnant. Every mother right now is being advised or encouraged to undergo HIV testing para at least early detection, early treatment. So, if ever malaman sa second or third trimester, ang pangangalaga naman sa ina at saka sa baby, it's a multi-professional or multidisciplinary. Ibig sabihin, hindi lang OB-GYN, meron tayong pediatrician, meron tayong specialista sa infectious disease, nagtutulong pati na rin yung mga nurses, social workers, nagtutulong-tulong para matulungan si mother at saka si baby. Para si baby, hindi siya mahawaan ng HIV. Will lessen the risk of transmitting the virus to the baby. Kaya nga, alam nyo, madami na yung mga success stories na si mother ay positive, pero yung mga anak niya ay HIV negative, as well as the husband or other way around. Na si father ay positive because nag-treatment ka agad, si mother hindi siya nawaan, as well as there's a lesser tendency for the child to have HIV negative status. Naku, natapos na ang 5 katanungan para kay Sir Ryan. So, ang huling tanong po ay, para sa tingin namin napaka-importante, ay nakadirekta po sa dalawa nating speaker. Paano natin mapapanatiling HIV negative ang ating mga sarili? Sino una? Sige, ako na muna. Okay, so siguro I'll anchor it dito, yan, yung safer now. Kasi, kaya I'm wearing this. Kasi this is actually yung mga options na pwedeng gawin ng isang tao kapag tayo po ay, para po ma-ensure na tayo po ay negative. 1 or 2 items is number 1 is yung palagiang pagpapatest. That is the number one way para po ma-ensure na alam po natin ang status at kung meron po tayong HIV, definitely magawa na ng paraan. Another is of course yung pag-access po ng mga protections na ito po ay binibigay po namin all sorts of options. Kasi I know naman for a fact na some might not be open to the idea of number 1, using a condom. So may iba dyan, baka yung beliefs or yung kanilang political or religious belief does not want you to get condoms. Baka po ang way is to be mutually faithful, maging or abstain from having sexual activity. So, yan, those are options that we can use. But at the end of the day, that will be up to yung person itself na kung ano ba yung best way of protecting himself from being infected with HIV. And of course, yung access din po sa what we call the prophylaxis or mga medications you can take
bago po tayo magkaroon ng possible exposure at kung tayo po ay nagkaroon ng exposure na, which is yung PrEP or pre-exposure prophylaxis or post-exposure prophylaxis naman for those na nagkaroon na ng infection. So, possible exposure to the HIV infection. So, those are things na you can do, but at the end of the day, definitely it is really up to that person kung paano niya mapoproteksyon na ng sarili based po doon sa mga options that the centers can give. Kaya nga, it would be good to get yourself tested kasi doon din po lalo na kapag first time tester, we give them all the options na posibleng gawin, whether it be from DOH or whether it be from Love Yourself na paraan ng protection, para lang din you are empowered and you can make a sound decision for yourself what would be the best way for you to protect yourself from exposure to HIV. Kaya nga, lagi ang aking tanong sa mga clients, alam niya ng mga clients ko na bago sila umalis, tinatanong ko, what is the best option for you to protect you from possible exposure? Para na-empower ang mga kliyente on how to protect themselves. At hindi lang kami yung ang nagiging At the same time, it would be for them to empower themselves. Okay, I think na-mention naman ni Sir Ronald yung mga options natin on how we could maintain an HIV negative status or how we could practice safer sex. But I think one possible measure is, of course, educating ourselves. One of yung mga options na to. Para at least, alam yun, yung engagement ng client na pumunta sa testing centers, ma-encourage sila, mawala yung fear, mawala natin yung stigma. Kasi andun pa rin daming mga stigmas. Like, for example, andyan pa rin yung mga fear na pag ikaw ay nag-positive, you'll die. Yan because of the power of media, kasi di ba yan yung napapanood natin sa mga teleseries, sa mga series na iba na ngayon ng HIV Ang daming innovations, ang daming preventive measures na available lalo na sa atin. Nag-expand na tayo dito sa Philippines. Kaso, nasasayang to because we are not aware. We're not educated na, meron palang testing center dito sa barangay namin o kaya andyan lang pala yung testing center, hindi ko siya mapuntahan because I have a stigma na pag pumunta ako dyan, sasabihin, bakla ako or maharot nga ako or nakikipagis. But that's not the case. If we let ourselves educated na HIV testing is part of our maintaining our health, na when we go there, it's a routine procedures na keeping ourselves healthy and of course, sexual health, yan when we say HIV testing. And syempre, hindi naman mabubuo yung wellness ng isang tao pag i-disregard mo yung component na yun. So, I think very important yung mga options natin and of course, educating ourselves. Yeah. So, talaga namang prevention is really better than cure. Kasi syempre alam naman nating hanggang ngayon yung mga gamot na meron tayo ay hindi talaga 100% cure sa HIV, kundi parang paraan lang upang mas makapamuhay ng normal. So, napaka-importante talaga para sa ating mga listener na ma-educate ang kanilang mga sarili regarding testing at mga contraceptives upang maiwasan yung pag-transmit ng HIV. So, grabe friend, parang ang dami ko talagang natutunan ukol sa testing ngayong araw. Nakakatuwang malaman na mayroon na pala mga programa at inobasyon para sa HIV testing at tiyak na nabigyang dinaw ang ating mga tanong ukol sa paksang ito. So, ayon ako sa iyo, friend. Ako ay nakasisiguro na hindi lamang tayo ang natuto sa episode na ito, kundi pati na rin ang mga tumatangkilik sa ating podcast. Kung gayon, maraming salamat sa ating mga bisita, Sir Ronald and Sir Ryan, at ibinahagi nilang panahon at kaalaman sa atin. Sir Ronald and Sir Ryan, please take this opportunity po to promote anything, your affiliations po, like Love Yourself. Okay, so thank you also sa inyong groups for inviting us. We always want to reach out, especially sa mga kabataan.
on how to protect themselves from HIV and to empower them to be more self-aware nung kanilang lalo-lalo na tungkol sa kanilang sexual health. So, if ever you have further questions, yung lalo-lalo na sa mga services ng Love Yourself, we've actually expanded na the services ng Love Yourself. Hindi na lang po kami nagki-cater sa mga for HIV. Definitely our core program pa rin is HIV testing and treatment. But we've already expanded to include yung mental health, for which is yung Flourish Circle namin, Flourish by Love Yourself. We've also expanded din sa ating mga transgender community, especially for those who are transitioning. So that is our Transcend program. So if you are interested or have any further questions about the services of Love Yourself, please go to our website that is loveyourself.ph, and we have also Facebook and Twitter and Instagram accounts that you can message anytime if you have any questions or clarifications regarding HIV and AIDS. I'm actually handling the Facebook page ng Love Yourself, so kung kayo po ay may katanungan or dagdag na katanungan, you can always feel free to message the page para we can answer all of your questions regarding HIV and AIDS and other services na Love Yourself. Thank you again for inviting us. Okay, I'd like to congratulate this group for inviting us kasi alam mo, ang laki ng gap pa rin when it comes to HIV education. Even health professionals and future health professionals, minsan marami pa rin silang misconceptions, and sometimes, alam yun, health professionals are also becoming sources of stigma. So, and also, this is a way of addressing the gap in sex education kasi part naman yan. And I would like to invite the group and also our listeners na pumunta tayo sa mga testing centers na nabanggit na nga ni Sir Ronald. Marami kami mga services and it's already present. And of course, syempre, kung saan ako nag-duty, you may want to visit, Love Yourself, welcome. And imaginein mo, nagpa-test ka na, nagkape ka pa for free. So it's really a wonderful experience. Sinasabi nga nila, parang hindi ako nasa clinic, very relaxing, at saka meron pa kaming may Himalayan salt pa kami, pangtanggal ng negative energy. So you may want to see that and experience that. Ayan, nakakalungkot mang sabihin, ngunit ito na ang huli. Hindi lamang dito nagtatapos ang pangatlong episode, ngunit pati na rin ang Usaphang HIV. Kung kaya't mula sa amin at sa lahat ng aming kasama sa podcast series na ito, lubos namin pinasasalamatan ang ating mga naging panauhin para sa panahong ibinahagi nila sa atin. So mga sir, isasend na lang po namin via email yung inyong certificate. Lubos rin kami nagpapasalamat sa inyo, aming mga tagapakinig, sa mga tumatangkilik, nakikinig at nag-aabang sa aming mga episode. At sana'y may napulot at may babaunin kayo mula sa aming usapan. Hanggang sa muli, know your risks, know your status, Usaphang HIV.